What's up guys? It's Kya and welcome back to my channel. Unang-una po sa lahat, pasensya na po kasi po hindi po ako nakapag-upload ng mga videos these past few weeks kasi po na-busy po ako sa enrollment, sa pasukan, busy po ako matulog, busy po ako maging unproductive. Speaking of pasukan, at dahil June na nga, season na ng pasukan. Mahirap man tanggapin, masakit man sa damdamin, masakit pa yung puson mo kasi bitin ka pa sa bakasyon pero wala. Pasukan na talaga. Shoutout dyan sa mga tropa kung sa August pa ang pasukan. Ang swerte niyo mga boy! At dahil dyan ang video na to ay all about pasukan. Ano nga ba ang mga karaniwan o madalas na ganap sa pasukan? Are you ready? Vamonos! Yung papasok ka na maaga dahil ayaw mo malate. Kasi you want to start the things right. Kasi ayaw mo ipakita doon sa prof mo na tamad ka. Kasi wala lang, excited ka. Tapos, pagdating mo doon sa school, pagdating mo doon sa classroom, sasabihin sa'yo, wala pa daw si prof, wala pa daw kayong klase. Kung ikaw, hindi ka pumapasok kasi nga first week pa lang, syempre sila din. Pero hindi naman lahat ng prof ganyan. Meron at marami na naman na imimit kayo agad-agad first day pa lang. Meron nga, yung first meeting nyo pa lang ganito na. Lalong-lalo na kung prof mo siya last sem. Okay, get one per sheet yellow pad. I-review ko kayo. Number your papers 1 to 15. Okay, number 1. Nakatang puga. Quiz agad. Yan papel. Kailan din ballpen. At dahil walang klase, ibig sabihin ay, party, party! Diretso gala o tambay na yan. Punta kayo mall, kain kayo dito, inom kayo dyan, waldas dito, walwal doon, dota kayo 5 hours. At dahil magastos ka, gagastusin mo na yung baon mo for the first week. Or should I say, yung kickback mo? Nak, magkano nga tuition mo? 40k ma. Sige, Tots, mag-withdraw ka na din. Basag trip ka din Ang susunod naman ay ang introduction. Siyempre, pag nag-meet tayo ng prof nyo, imposibleng walang introduction na magaganap. Merong 2 ways ng introduction. Number 1 ay yung papel. Okay, class, kumuha kayo ng 1/4 sheet of pad paper, tapos isulat nyo yung pangalan nyo, number nyo, email address nyo, pangalan ng magulang, number ng magulang. Tapos sa likod ng papel, lagay nyo yung expectation nyo for this subject. Pangalawa naman ay yung self-introduction. I am Sergio Mendiola Quijano, 19 years old. You can call me Gio or Kyo from Bacoor, Cavite. Lalalala! Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Duday, 7 years old. Nakatira sa... Ako si, Gino. 20 anos. Pero din lang. Sa Cavite din. Good morning, everyone. My name is Darla, 19, representing Philippines. Pak, ganon. Ang susunod naman dito ay ang orientation. Dito naman ay yung magdi-discuss na yung prof nyo about sa syllabus ng subject, grading system, requirements, at kung ano-ano pa. At dito naman ay siset yung prof ng impression sa mga estudyante niya. At dito sa orientation na to, may mga microhang nagaganap. Kapag narinig mo ang mga katagang ito, Madali ako magpa-exam. Hindi ako nababagsak. di mo alam kung makakahinga ka na ng maluwag o magkakasakit ka sa puso kasi ayaw mo nang maniwala. Ma'am, tama na. Ang hirap ng maniwala Mahirap umasa. Sabihin mo na lang, ma'am, kung wala kaming pag-asa. Huwag kayong basta-basta naniniwala sa mga matatamis na salita. Kapag ito naman, nababagsak ako ng estudyante. Yung huling klase ko last year, kinalahati ko sila. Talaga ba, sir? Ayaw mo din maniwala kasi wala sa itsura nila yung nababagsak. Pero kung ako sa'yo, kabahan ka na lang. Ang panghuli naman ay yung hindi ka papasok sa mga ilang araw kasi nga, first week pa lang, ine-expect mo na walang prof, walang klase. Yung matutulog ka na lang buong maghapon sa bahay. May tropa ako, nung hindi siya pumasok, nagklase. Nung pumasok siya, walang klase. Kaya kung ako sa'yo, pumasok ka na lang. Sino tropa mo yun? Sige. Yun na yun, that's all for this video at maraming salamat sa panonood. Kung na-enjoy mo ang video na to, alam mo na yan. Give it a big thumbs up, click the like button down there below. Kung may gusto kayo sabihin or sa tingin niyo may nakalimutan ako, feel free to leave a comment, binabasa ko po yan lahat. Follow me on my social media accounts, the links are down in the description below. Once again, maraming salamat po. See you on my next video. Ciao!